Dali payarap ka na ako, sir. Pwede. Dali payarap ka na ako. Mabot banway mo ng denden tatang ng Princess Joy, anyang marakaping akusado king pangamate at pamagrape king kayang siya mabanwang anak. Feliciano Oralio ang may aresto niyang Martis a 5 ning Marso, kabarangay demo naman king Santo Cristo, Guagua, Pampanga. A 12 ning Marso ang opisyal ng bidinan upaya ang CLTV News Team, bang akasabing akusado king presinto. Ketilingat na ning akusado na ating ng kabaluan king milyaring krimen king anak kababay. Linwal ko po, may kikay ko po. Anyang kaya ting mete kita na rinip de Baya ko kanong daya ko pong makanyan. At ko mo po ka rin. Ewan po bengi, abak, linwal ko pa pong bengi Kasi giray de po sa akin, may flashlight ko pa po before na punita bengi. Bayo pa po method to. Kingay kwa ng kopya ng CCTV ng kapulisan, may yakit na king iskinita alos kin tulid ng tukunangan ng akusado, karinya tauling may yakit ibiktima ng Princess Joy. Pamagmatulid ng Oralio, aling naman kanu may yakit king CCTV. King CCTV po, marayo na ako pumayakit king CCTV. Rin po nga kakayabe ko pin po ka rin, payaos ko lang naman po. Uli natin pong mamasyal muna po ka akong ganingaldo ka rin. Abe ko po. King sumangid na banda, manuala naman kanuing manang Princess Joy ay Catherine Lapira, nakarin pa mo king lugalayta, at inang milyara king anak na uling alina na ikwang miyuli king balay na niti. Sige kita po si CCTV, kita naman po yung tunay kay CCTV pamila sitang kang balay. Tsaka ang gaya mo po ka rin, nilubnip namin po. Masagit po, lang giwada ka na king anak po, ako tanggap-tanggap na manting malyari. Diyan po sinesita, diyan may pabayak po, buladong may pabayak. Samantala ng may aresto yung akusado, kaya kita niya kanong drug paraphernalia itiking bale. Aminado naman ni Oralio na gagamit ng iligal na droga. Oo, magsyabu ko naman po. King pamagtalamitan na naman ng CLTV News Team king Guagua PNP Chief, Police Lieutenant Colonel Arnel Sagon, at tinla kanong marching order kang Mayor Tonton Torres sampo kang Governor Dennis Pineda na pakatutukan ng may sabing kaso. Bisan pa na mo king korte yung kasong rape and homicide lapang kang Oralio. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.